Paano si Camillo rin? Paano masabi? Ampay. Ampay. Ay, natatid ko niya. Gagi, may nakita tayong tropa natin dito. Si Aga. Hey, basta. Papanam. Yung balay. Nagkapo niya. Yung barangay, agdalas kami. Ay, nagdalos kayo. Dada bisita kami ng bigat. Ay, sino? Nakango, tinatrimay. Ay. Bibiyo ka. Mayor? Ay, paano si Camillo rin? Paano masabi? Ampay. Ampay. Ay, natatid ko niya. Pili ka. Atoy na atoy. Yeah, boy. Atoy ngay. Atoy. Ha? Atoy. Atoy ngay. Okay. Iya kayo dakkel atoy na atoy. Atoy. Nya tigay mo. Atoy. Atoy. Ay. Oh, sige. Yung pa-picture na pa ya sa blade. Oy. Picture na ta i-post ko Jay ko, Facebook ko tagba-vlogak. Ay. Okay, nanti ka nga nakita ko tayo. Ayan, 1, 2, 3. Okay. Okay. Ang trunk lang aja ya ka Jay 200. Trunk lang. Ang gede bagay. Sige, ingat. Sige. Okay. Thank you. Ayan. Yeah. Sa mga di nakakakilala sa kanya, siya, legend siya dito sa Magsaysay. Si Boss Aga ng Magsaysay yun. So, nakikiran tayo ng 200. Akala ko 100 pipiliin eh. Ayan. So, ayun, shoutout kay Boss Aga. Ayan, matagal nang nagsiservisyo sa barangay. Napakasipag. So, binigyan lang natin kasi ngayon ko lang naman bibigyan yun eh. Bata pa lang ako, nakikita ko na yan dyan. Tsaka mabait yun. So, shoutout sa'yo, Boss Aga. So, ayun, sponsor natin for today's video nga pala, Halinas Transient sa Lookup. Ayan, tingnan nyo yung mga rooms, okay dyan. At ayan, kung gusto nyo mag-rent dyan, kontakin nyo lang yung mga numbers o kaya sa Facebook page. Ayan, so maraming salamat. Let's go!